Tapos yung scooter na to is actually binigay sa amin. Ito ay gift niya para kay Hagrid. Thank you po. Ayun, si... Wow, tita. May patita siya. For my gift. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Ayan. Ayan na si Hagrid. Say hi. Hello, good morning. Good morning, guys. And today is petsa karon pa? June 15, 2019. And kahapon, 'di ba, pinakita ko sa inyo na bumili kami ng scooter. Yun, nabili nga namin at grocery na rin ako kahapon. Today is actually kagabi pa, hindi makatulog si Hagrid at si Papa. Ang i-open yung si Hagrid pa, scooter. Yung scooter. yung scooter na yung scooter. Ayun. Tapos yung scooter na to is actually binigay sa amin. Ito ay gift niya para kay Hagrid. Thank you po. Hindi ko alam, nag-email kasi ako sa kanya kung pwede kong sabihin yung name niya. Wait lang. Ayun, si... Wow, tita. May patita siya. For my gift. Thank you. Thank you, Jesus. Yung ano niya dito na nag-ano na siya. Nag-dry na. Kasi ano... ayun, thank you. Kasi she's from USA. Hindi ko lang alam kasi nag-message ako sa kanya. Hindi ko pa nabasa yung email kung okay na sa kanya. Pero i-edit ko na lang kung ayaw niya. Pero ayun, hindi she's one of my subscriber na talagang laging nagko-comment. Makikita niyo sa comment section. Pero hindi ko sasabihin kung ano yung ano niya. Sobrang thank you. And sobrang happy ni Hagrid doon sa binili namin kahapon. And sobrang kagabi pa lang talaga gusto niya yung i-open. And sabi ko, kailangan ngayon kasi wala namang pasok. Today is Saturday. Ayun, meron siyang helmet. Pakita namin sa inyo ngayon. Kasi yan nga, gusto na niyang gamitin. Gusto niyang laruin. And pati si Papa hindi rin makatulog. Read. Babe, open, babe. So after nang i-open, then sobrang excited na silang dalawa. And ayan, good morning pa. Good morning, guys. Good morning, Hagrid. Morning. Then, ayun. So, first muna ipapa-open natin kay Hagrid yung kanyang helmet. Okay. Ayan. Si Hagrid yung mag-open ng kanyang helmet. Let me see, be. I-open yan, sabi. Tarong nga. Na. 149 na din, di ba? 149 pesos. Meron kasi yung set. Magkano yung set pa? 800. Masyadong mahal yun. yung set siya. Pero actually, magkapareha lang naman sila ng mukha. Ayan. Parang si Papa na yung nag-unbox, di ba? Baby, wait sa... Baby, let me see. So, ayan yung itsura niya. Ayan. Puro blue. Yan, Tapos, meron ding, knee pad. Hindi ganyan. And, ito para sa kamay ata to. Sa kamay. Sarap. And then, ito sa, ito sa, ano pa no? Sa kanyang, Siko. sa kanyang siko. Ay, sarap. Stand up. Against the light ata tayo. No, di ba? May damit pa sa likod. Pinili namin kasi puro blue na lang. May knee pad at saka helmet kasi yung scooter na binili namin is pang ano na siya talaga. Hindi siya yung pang bata na 4 wheels. Ay, 4 wheels ba to pa? 3 wheels. 3 wheels. 4. 3. Duha man ka wheels sa likod ato gadikit. Ay, sarap. Isa rin. Dua sa tabang nila sa likod.
Wala ko ganyan siya. Bukag ninja. Wala ko para sa masikol. Para sa bicycle. Bisikul bitaw ni. Siguro. Diyos, isa. Go. Hindi namin alam paano siya anak. Sige na. Sige na. Sige na. Push up. Pikas. Okay. Sige na. Sige na. Hindi ko mga-body bite. Kasi actually yung gusto ni ayun, 4 wheels sana yung gusto niya, and nung nakita namin naghanap kami sa mall kung may may maganda, and yung 4 wheels is masyado siyang pambata, and eto para din maano yung balance niya, at saka pwede ito pang malaki. Meron dun may yung yung umiilaw, and medyo lang yun, maliit. Si Hagrid, malaki kasi talaga siya. So, hindi siya pwede yung pang-baby kasi madaling masira yung 4 wheels. Na yung unang sinakyan niya, yung pinakita ko kahapon, yung pula ata yun. Yung sinakyan niya, medyo pang-bata masyado yun. And eto, pwede niya magamit up to 11 years old. And ang weight na pwede niyan is 75 kilos pa, no? Paano? 75, up to 75 kilos. And para din maano yung balance niya, ma-practice niya na marunong siya mag-balance. Kaya yan yung binili namin. Yung niya, wait, pakita ko sa inyo ngayon. Open na ni Papa yung Agreed. so ito yung box niya. Ayan, yun yung itsura niya. Yan sa box. Meron siyang dual lock mechanism, 5 inches PU wheels, adjustable handlebar, and rear brake. Ayan, may brake siya. Pakita ko sa inyo yung niya. Ayan, asan ba yung ayan, maximum weight 75 kilos. Ayan. Sleeper ako eh. Sleeper ako. So, yan yung itsura niya, guys. Siya, pwede na siyang pang malaki. At eto, medyo rough siya na pwedeng, yung shoes mo, didikit talaga dito na hindi siya magsaslide. Para siyang, anong tawag dyan, uy? Medyo talagang rough. Pang talaga siya na hindi magsaslide yung bata. Ayan. Ayan na si Hagrid. Say hi. Baliktad mo kunin mong tiil, nak. Oy, very good. Oh, Kaysa wala pa. kuha lagi ang brake sa likod. Kasi yung dyan, fiber kasi yung niya, guys, yung gulong fiber. So yan ko muna to kasi punong-puno na yung memory card ko. And si Papa napaka-stage father. Diyos ko Lord, hinahanap lagi yung anak niya dun sa labas. Sorry sa buhok ko kasi
Hello guys! So, ayan, and mag-haul ako today, pero ipasa-separate ko lang yung video ha, kasi medyo mahaba na yung vlog ko about doon sa scooter. And, eto, gagawin ko na lang sa, ano ba sinasabi ko? Gusto ko lang mag-thank you doon sa nagbigay kay Hagel ng scooter. Talagang na-touch talaga ako, sobra-sobra na-touch ako, kasi hindi ko naman kasi na-vlog. Never ko na-vlog ata na nung pagpupunta kami dun sa mall na tinitingnan namin yung scooter. Kasi pinupuntahan talaga namin yun kasi chine-check namin kung may mga new stocks, kasi pinagpapaipon ko si Hagrid doon about sa scooter kasi gustong-gusto nga niya yun ng scooter. Kaya ngayon, nagulat ako na ayun may nagbigay sa kanya ng alam mo yung ng scooter niya. So sobrang thank you. And actually ayun yung talagang papasabi na name niya dito, pero nasabi ko na ata kanina. And alam kung i-edit ko na lang kung talagang ayaw niya pag naano ko lang tong video. Pero sobrang salamat, talagang na-appreciate namin. Si Papa talaga sobrang excited and happy kasi matagal talaga gusto niya Hagrid ng scooter, pero mura lang naman yung scooter, pero parang inaano ko si Hagrid talaga na makapag-ipon siya para sa kanyang scooter, para din matuto siya. But since may nagbigay nga sa kanya ng ng scooter, 'di ba? Mas okay, may chance pa siyang makapag-ipon sa ibang bagay na gusto niya, 'di ba? Kaya sobrang salamat. Hindi niyo lang alam kung yung priceless yung kasiyahan ni Hagrid. Kagabi pa talaga siya sobrang And ayun, nagpapasalamat ako sa pagmamahal ninyo kay Hagrid dahil basta na-appreciate ko talaga lahat, ha? And sobrang salamat po. And yun, alam nyo na po kung sino kayo. And basta medyo matagal na yung subscriber ko. And ayun, and nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng mga sumusuporta sa amin dito sa vlog. Kahit simple lang yung vlog ko, talagang pinapanood ninyo. Kahit hindi naman kayo interesado sa budgeting, talagang pinapanood nyo ako and yung buhay namin, yung life vlog namin, diba? Kaya ayun, so ayun, magpapaalam na ako dito guys, kasi aalis kami ngayon. And yun, so see you in my next video. Salamat sa panonood, sa pagsama sa amin ngayong araw na ito, and see you in my next video guys. Bye!